Ayun, good morning guys. Welcome to Jim TV. Okay guys, ngayon may tanggap tayong tatlong iPhone 14. Kakape muna pala ako. Shoota guys, tingnan niyo yung mags ko guys, oh. Pamasko na, Merry Christmas. Bare months na kasi. Yo. So, ito ang repair natin guys, iPhone 14, umagang umaga, grabe. Ang pabuenas. Basag ang LCD guys, bubuhin lang natin yung isa dyan. Yung iba titignan natin kung kamatch yung LCD. Ayan na. Itel basicphone. Kaya naman guys, pampaswerte. Pampaswerte. So simulan na natin guys, let's go. All star.